Hi guys, welcome sa Teacher Investor YouTube channel. So this is the 5th video in our series on how to invest in stocks, no? At ang gamit natin na broker sa ating mga examples ay ang Call Financial. Okay, so in this video, ang gagawin natin ay pag-aaralan natin kung paano ba bumili at magbenta ng stocks gamit ang Call Financial. So at the end of this video, you will 1. Know the difference between ask and bid prices. 2. Know the difference between actual balance and available balance. And 3. You will be able to use the ask and bid tables to buy and sell shares. Aside from these, ay magpapakita rin ako sa inyo ng actual na pagbili at pagbenta ng stocks or shares. Okay, so simulan na natin. So una, buying shares. Pag bumili kayo ng shares sa Call Financial, ito yung makikita nyong table. So nandito yung inyong order details sa kanan, no? And yung dapat yung tignan ay yung main board, no? Yung merong bid tsaka ask prices. Okay, so ano ba meron sa bid and ask prices? Pag tayo ay bibili ng shares, ang titignan natin na presyo ay itong ask price, no? Kung makikita nyo, meron tayong prices dito, tsaka meron tayong size. Ano ba ibig sabihin nito? Merong 630 shares na ibinibenta at 175 pesos and 60 cents. Merong 830 shares na ibinibenta at 175 pesos and 70 cents. Merong 2,530 shares na ibinibenta ng 175 pesos and 90 cents. So mga listahan ng prices yan ng mga nagbebenta, kung ilang shares yung binibenta nila at kung magkano nila binibenta. So syempre, kung tayo ay bibili, ang bibilhin natin ay yung pinakamura. So for example, bibili tayo ng 10 shares, syempre gusto natin yung mas mura. Dito tayo sa 175 pesos and 60 cents. Ang question, pwede ba nating tawaran yan? Pwede ba tayong mag-enter ng 175 pesos and 50 cents? Yes, no? Kaso, hindi ka agad ma-execute yung order natin. Ibig sabihin, nakapila lang siya at mag-aantay siya pag may mga magbebenta ng 175 pesos and 50 cents. Kaya kung gusto nyo na pag bumili kayo ay ma-execute ka agad yung order, ibig sabihin mabibili nyo ka agad, syempre dito kayo sa mga nakalista sa tables. Obviously, dito tayo sa pinakamura. So ngayon, i-demo natin yung actual buying of shares. So ito yung actual buy, and ang binili ko dito ay Jollibee or JFC. So kung makikita nyo dito, meron akong 170 shares, no? And ito, no? 170 shares. Bibili ako ng additional 10 at 175 pesos and 60 cents. Okay, so i-play na natin. This was pre-recorded by the way, no? Okay, so JFC. Ayun yung price niya, 175.6, no? Yung pinakamura. So 10 shares ng at 175 pesos and 60 cents. Okay, so kung makikita nyo, itong net, ito bali yung magagastos natin, no? And kung makikita nyo, ito yung actual balance and available balance. Question, ano ba yung pagkakaiba niyan? Yung actual balance, yung pera natin, no? Ngayon, pag bumili tayo ng 10 shares ng Jollibee, ang magagastos natin ay 1,778.67. Now, yung 1,778 pesos and 67 cents, mababawas yan dito sa actual balance natin. So pag may nakapila na order na hindi pa na-execute, mag-iiba yung value nito, mas maliit yung available balance natin. Ito yung buying power natin. Ibig sabihin, hindi na natin magagamit itong 1,778 pesos and 67 cents. Hindi na natin siya pwedeng ibili kasi nakapila siya as order. Unless of course, i-cancel natin. Okay, so tuloy na natin. So, preview order. Tapos, i-type natin yung password. Ito yung COL Financial password natin, no? And then, place buy order. Okay, so na-execute na siya. Okay, balikan ko ng konti, no? Kung mapapansin nyo, kung halimbawa hindi na-execute yung inyong order, dito lang kayo pupunta sa trade and then modify order. Makikita nyo yan na nakapila dyan. Okay, punta na tayo dun sa trade and portfolio, no? Tignan natin kung mayroong additional 10 shares yung ating Jollibee. Okay, so nakita nyo, 180 na siya. Kanina 170 siya, di ba?
before tayo mag-buy, 170 ito. Ngayon, 180 shares na. Okay, so yan yung ating demonstration ng buy. Balik naman tayo sa sell. Now, yung ask price kanina, sila yung mga gusto magbenta, kaya doon tayo bumili. No? Ito naman yung mga gustong bumili, at ito naman yung mga bid price nila. No? Meron 12 persons na gustong bumili ng 9,580 shares at 175 pesos and 50 cents. Meron another 12 persons na gustong bumili ng 2,570 shares at 175 pesos and 40 cents. And so on. So, syempre, kung magbibenta tayo, saan tayo magbibenta? Doon tayo magbibenta sa pinakamahal, no? Para mas malaki yung kita natin. Kaya ito yung pipiliin natin, yung 175 pesos and 50 cents. Okay, so for the demo, magbibenta tayo ng Semirara. So, ito yung Semirara Mining and Power Corporation. Ang kanyang stock code ay SCC. Ganyan, SCC. And kung nakita nyo, namumula yung ating portfolio. Ibig sabihin, lugi tayo. Pero, ang Semirara ay kumita tayo ng 732 pesos. Now, if you watch this in the future, ito ay time ng pandemic, kaya talagang mababa yung stocks. No? Again, gusto ko sabihin sa inyo na pag red yan, hindi naman kayo malulugi hanggang di nyo pa binibenta. So, gagawin natin, aantayin natin itong mga to, yung mga naka-red na yan, antayin natin mag-green. Ibig sabihin, antayin natin na kumita siya bago tayo magbenta. So, pag naka-red lang siya, pababayaan muna natin siya hanggat maging green siya. Okay, tuloy na natin yung demo. Okay, click natin yung sell doon sa tapat ng Semirara. Meron tayong 500 shares. Benta natin lahat. Again, this is also pre-recorded, no? So, ito naman yung matatanggap natin na pera. So, kung babalikan natin yung video kanina, meron lang tayong 1,861 dito, no? So, dapat madadagdag itong 8,186 doon sa actual balance natin pag nabenta na natin. Okay? So, tuloy na natin yung video. Preview order again. O kung makikita nyo, may transaction fee, no? Hindi ko na-explain kanina. So, ito yung mga transaction fee na binabayaran natin. Nagbabayad tayo ng commission sa Call Financial. Tapos, merong mga taxes, no? So, all in all, nagbayad tayo ng 73 pesos sa 93 cents doon sa 8,186 na order natin. Kaya, naging 8,260 yung gross amount. Okay, so play na natin. We enter our password and then we place sell order. So, ito. Okay. So, babalik na tayo sa ating portfolio. Ayun, nadagdag na siya, no? Doon sa balance natin kanina. Kaya yung actual balance natin dito, nasa 10,047 pesos sa 98 cents na. Kanina, nasa 1,800 lang yan. Okay, so, in selling and buying shares, you sell to the bid. Ito tayo magsisell sa bid. And you buy from the ask. And para pinakamadali, piliin nyo yung nasa unang row. Kasi yun yung usually ma-execute ka agad yung inyong order. No? Alright, maraming salamat. Sana nag-enjoy kayo. If you want to support the channel, just click the like button. And also, don't forget to subscribe and share the channel to your friends. Pwede nyo rin i-follow yung ating Facebook page. Nandyan yung link sa ibaba. And thank you for supporting the Teacher Investor channel. See you!